Gusto mo pa layo bisag o sa katikan kay base nun niya og. Hello mga kaswang, no? Kasabot ko nga daghang wala nakasabot atong buot ipasabot bitaw ni Kim Cho katong nihatag bitaw siya example about sa batas ng classroom, no? Hebalo ko nga daghan kayong wa jud kasabot ato unsay buot niya ipasabot. So karon ako mong pasabton kung unsa joy buot ipasabot ni Kim Cho atong iyahang gistorya. Pero before ana ato sang tanawong balik katong iyahang gistorya. And then ako ipasabot sa inyo ha kung unsay buot niyang ipasabot mga kasuwang. Sige atong tanawog balik. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. Atay, di ko di masabtan. Si Kim Cho na lang itong pangutanong kung sa'yo pasabot ato yung giingon. Kim, sa'yo pasabot ato yung giingon ay. Pasabta ko na ba ikaw? May kasabot dyan. 我仅属霹雳，阮无通食肉，阮无话通做工，拢总是为着你，为着你，我要拍你咯！你给我走哈！你给我赶紧走！ Di kawakwak. Kaya di kasing kau. Mau siguro ito yung pasabot. Ano ipapakain sa pamilya ko? Kapag ang pamilya ko kinante, kahit sino ka pa, lalaban ako ng patayan sa'yo kahit patayin mo pa ako. Uncle Cards, kasabot ko sa imong gibati karon Uncle Cards. Kanuwadaan kag trabaho. Muna nangisog kag maayo. Muna nako diri kay andam ko, nako gihatag nga gamay na yung ginabang nimo sa imong pamilya bitaw. Ako gihatag sa imo kaniba. Kani. Sa tawag kani. Paradiso Sardines. Diliinon siya parehaglami atong imong King Cup Sardines. So sa una kay nagkaon mo King Cup Sardines, di ba? Nya isa ra ka sardinas inyong gisalusuluan. So para dili isa ra ka sardinas inyong salusuluan, ako gidungagan og Argentina corned beef, no? Pero kani nga corned beef wala ni mais, ha? Nya ako siya gidungagan og upat ka salmon nga bugas kay para naamoy malugaw-lugaw ba, ijawat naman. Nya huwat-huwat lang ta kay mao ni gihatag sa barangay namo. Mao ni gihatag sa among barangay. Nya huwat-huwat lang kay wa pa ni sulod oh. Isunod na daw nga sulod. Ang lata kay lang giuna. Kay ang lata pa may niabot. Muna nga, hulat-hulat lang, di makigaway, di lang ta makipatay ha. Kalma lang ta ako Cards, kalma lang. Noon, kahit simple lang ang buhay ko, sabay-sabay kami kumakain ng pamilya ko. At kahit isang King Cup Sardines lang ang pinagsasaluhan namin, masaya kami. Dating ko na sa buhay, hindi ko ipagpapalit ang sardinas na nakasanayan ko. King Cup Sardines, sulit sa laman, sulit sa sarap. Ayos! Yads, I love you. Crush, kanindot sa akong pangalan Aurelio. Unya tawagon lang ko ni Mughani. Nga dili man unta ko buyog. Gawas lang siguro kung patusok po gagapil sa kusuwang no. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadali ko hanggang mamatay. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. Pero baho kayo kag ilok. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? Namnamin ang asim kilig, nor sinigang mix.
ayaw ragod pag inisog. Kay isog kuno ka. Mahadlok man gani kag mawala ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する When you're spending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid and a Hello mga kasuwang, ininapod ko no. Si Jai Jai ang inyong vlogger nga suwangon. So, subong lang ko nagbugtaw. Nagbugtaw sang kamatuuran na hindi na gyud ako ang ginapalangga mo. ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the please. At ang sabi niya sa akin, tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumap. Water, earth, fire, air. Long ago, the four nations lived together in harmony. Then, everything changed when the Fire Nation attacked. Only the Avatar, master of all four elements, could stop them. But when the world needed him most, he vanished. O ikaw. O ikaw nga nagtanaw. Magistorya lagod ta. Tanaw sa akong mata. Tanaw sa akong mata. Naimuta no. Kung gusto mo palayo bisag o sa katikan, kay basa nun niya og mailo ka sa uban.